Banter 1 yan. So, good morning sa tanan. So, I will demonstrate kung saan pagtanong sa Tindog sa bangko, ano sa bangko? pagkukuhan. Pero, So, first of all, ang una yun is, dili na to hawiran sa ground na gid ni siya. Dili tayo hawiran dili kay dili. So, dili siya advisable kay makuha iyang mga ugat. So, dito sa ground, imo sa i-compress daan. Pag ma-compress na siya kayo ang yuta, is ayan ninyo kwaon tong kaning black cellophane. So, pagtanong ninyo, kung nga diri ang iyang kaniyang sana, so diri niyo ilubong, diri niyo i-appeal, diri tanan nga ma-appeal niya ang okay, basi yung uban ba kay katong previous nga po nakita kay abot na diri. So, pag monitor na ko sa area is nga lata siya kay pag ulan, ma-appeal siya sa tubig, so malata. So, diri lang siya tanan. And then, kaning cellophane, after pag-plant is ibutang na to sa katong na may stick dito nakabutang. So dito ito ibutang, then tindog ta, magpataas kamot para i-validate sa steward and ma-document sa itong mga documentor. So, primero ani, so mo to siya ang dagat ani. So, ang first mo ani is ang cluster 1 o cluster 5. I-release siya paingon sa inyong cluster na designated dito. So with the documenters to kabuok, so pag abot dito sa area, so sa isa ka street per cluster, so mag-wait ta o alarm nga sa metro na may alarm. So pag mag-whistle na dayon ang atong cluster leader, so dito ta mag-start o tanom or activity ka na magkuha. So walay magtindog, dapat pungko tanan kay nay drone nga makuha, which is apil po sa i-validate sa DOST nga kato sa Guinness. And then ang importante lang yun, matanong yun siya and proper yun siya. Then ang bamboo is na may life, so we can talk sa atong itanong. So after matanong, mabalidate ang isa ka street, isa ka cluster. So, ang cluster leader, siya na magulog na po dayon, mabalik diri sa exit. So, i-scan na po, then pagkabot diri na magtapok na, so, namantay, katong chan, katong, and that's our Guinness World Records attempt para nasa mga sa Kawanihan Circular. So, tanan na pag mahuman na gid o planta na nga naka-retrieve dito na. So, And that's our Guinness World Record attempt. Tara na, sama na sa Kawanihan Circular Economy Movement. Unya ba, iyon sila nga dumanda lingkod. Pag mo yun lingkod, lingkod na tanan. Di ba kay, mumay lang kinahanglan. Unya kung tiyan, mag-tiyan na dadaan ka ron. Kaya unya, aso ito mga itsurawan, larag na makayo. Sige, mag-tiyan ka una. Unya, tayo singgit. And that's our Guinness World Record attempt.